Sabi na wala pinagin tayo, binabalik na kayo sa pagkakas sa mga nag-update 2018. Ayaw na kami na sa buwan na kaloko sa may napasigina. Pagod na balik na kasi pagod na balik na kami. Isang yun sini may tuga ko na sa mga binabalik. Sino ba mga sa chubik yung ninanong ito? May naro ka! Step to the
camera seems to be pointing this side. Oh, no, it's been this side. Para masalah medical center. I think it's the 1 o'clock. What's it? What's it? Nakasahod siya sa ito, sir, ako tumitrama-rama, kabalero na naman.
$20 content siguro. Harap yung laki mo katawan mo kataka. Meat fighter na awal texture ito ba ako ginagawa? Na sila bawa yung content at sila ito ba.